istasyon ay Legarda. Legarda Station. Paparating na sa Legarda Station. Legarda Station, narapit po magbubukas. Ingat na lang po sa pagkakbang sa pagitan ng tram station platform. Arriving at Legarda Station. Paparating na sa Legarda Station. Arriving at Pureza Station. Paparating na sa Pureza Station. Pureza Station, narapit po magbubukas. Ingat na lang po sa pagkakbang sa pagitan ng tram station platform. Arriving at Pureza Station. Paparating na sa Pureza Station. Arriving at Mapa Station. Paparating na sa Mapa Station. Mapa Station, narapit po magbubukas. Ingat na lang po sa pagkakbang sa pagitan ng tram station platform. Arriving at Mapa Station. Paparating na sa Mapa Station. Arriving at Gilmore Station. Paparating na sa Gilmore Station. Railway station, narapit po magbubukas. Ingat po ang mga personal na gamit. Arriving at Gilmore Station. Paparating na sa Gilmore Station. Paparating na sa Gilmore Station. Gilmore Station, narapit po magbubukas. Ingat na lang po sa pagkakbang sa pagitan ng tram station platform. Arriving at Gilmore Station. Paparating na sa Gilmore Station. Paparating na sa Go-Belmonte Station. Go-Belmonte Station, narapit po magbubukas. Check po ng mga Yeah, this is the Go-Belmonte. Arriving at Go-Belmonte Station. Paparating na sa Go-Belmonte Station.
arriving at Araneta Center-Cubao Terminal Station. Paparating na sa Araneta Center-Cubao Terminal Station. Ito Araneta na. Center-Cubao Station, karapit na po ang mga bumabas. Ingat na lang po sa pagkakbang sa palitan ng LRT Station, Gilmore. Arriving at Araneta Center-Cubao Terminal Station.